morning mga idol. Yan namin taon. Okay na ilan. Ay, tapos na mag-area mga idol. Good morning. Ang tubig ko eh. Buntag na mga idol. Taruha sa indak pa no. So, nipalunod ni? Itong usawa? Di, ang lambay no? Lambay. Sikit na kadlaw. Sabing inita ni Ron. Sidlit na. Saan mo ito kainit ni Ron? Init na rin daw. Jesu sa kabok Karabalyas. Wah yuk man. Isa-isa lang mga idol. Hanggang walang isda ngayon dito mga idol. Pero mataas pa naman ang hilahin namin mga idol. Ilang yan. Baga nasa ulihan mga idol. Sige yan talaga pag ganitong pagkakataon minsan mayroon sa unahan, minsan naman sa ulihan mga idol. Sobrang taas ng aming lambat mga idol. Pagka 1 kilometro ata to kasi napakataas nito eh. Yan, pa isa mga idol. Kahit pa isa basta hindi masyadong malayo yung mga isda eh makakaroon din ng huli mga idol. Yan, tulad niya no. Pa isa. Okay pa ganyan kasi mataas naman ang ilahan namin mga idol. Para po sa aming mga silent viewers dyan, maraming salamat naman sa panonood ng aming munting vlog mga idol.
yung fishing vlog namin. Sana naman mag-subscribe naman po kayo sa aming YouTube channel para naman po sa aming paglaki ng aming YouTube channel mga idol. Hindi pa kami nangangalahati sa paghila ng aming lambat mga idol. Wala pa sa kalahati ito kasi napakataas ng aming lambat mga idol. Makikita nyo naman pag nahila to lahat, parang lulunod na kami. Lalo na pag maraming isda mga idol, nako, talagang napakasarap hilahin pag ganito mga idol. Minsan mga idol, yung mga huli naming isda kinakain rin ng mga butiti mga idol, kaya nare-reject yung kuha namin paminsan-minsan, pero hindi naman lahat kasi hinihila naman. At saka permission talaga ng mga butiti kasi yung lambat namin kinakain kinakagat, saka napuputol minsan mga idol. Para po sa kalaman ng lahat mga idol, itong lambat namin ay tumatagal lamang ng 1.5 taon mga idol, at saka napalitan naman kami ng lambat. Sobrang mahal kasi ng lambat ngayon mga idol, kasi sa lambat pa lang mga maabot na ng 25,000 lambat pa lang yan mga idol. Hindi pa kasali yung mga chinilas o pataw ang tawag dito, at saka yung tingga, yun ang pinakamahal kasi sobrang mahal yung pagmuli ka ng bagong tingga mga idol. At saka minsan mga idol, itong lambat namin isang beses na kapag huli na ito ng 200 kilos na ganitong isda mga idol, pero isang beses lang yun natsambahan mga idol. Yan, galing pag may mga ganitong pumuputi sa lalim mga idol, napakasarap tingnan. Up. Saka pag may malaking isda mga idol, kinakain yung huli naming isda, at saka nasisira yung lambat namin kasi pag malaki na, wala na, mapupunit na yung lambat namin kasi ang kanilang kinukuha yung aming huli, kaya mayroong malalaking punit yung lambat namin, at saka naayos na. Buhahin mo lagi sangit.
Yun mga idol, ayan, napakagandang tingnan. Pag maraming ganyan, napakagandang tingnan at saka hindi mabigat hilahin, sabi ng aking mga idol. Yan ang huli namin, parang wala pang 2 kilo ata mga idol. Kunti pa lang yung huli namin mga idol. Pero mataas pa naman ang hilahin nila. Huwag mawala ng pag-asa, sabi nga. Yan mga idol, mga mangingisda rin yan. Nagpapalaot rin sila. Hindi ko alam kung anong klaseng pangisda yung ginagamit nila mga idol. Yan, isa-isa, okay lang yan. Basta hindi malayo ang distansya. Yan, tulad yan. Talagang makakahuli rin, makakaipon rin ng marami-rami mga idol. Kung talagang buhay, minsan wala, minsan rin mayroon mga idol. Kumain sa tiyan ako. Cameraman lang tayo dito mga idol. Tayo ang nag-video mga idol. Hindi ko kayang maghila dyan. Sakit yung balakang ko. Yan. Kasi yung mga tao ko, mga sanay naman to sa pangingisda. Ako ay fishing adventure lang dito mga idol. Masama lang ako sa pangisda ko dito mga idol. Pero nasasaya naman ako kasi talagang napakagandang tingnan pag maraming huli mga idol. So nag-i-enjoy tayo dito. Yung ginagawa natin ay yan, tulad yan. Talagang nakaka-enjoy. Kahit alas 3 ng madaling araw, bumabangon kami para magpalaot. Pero paminsan-minsan lang naman ako sumasama mga idol. Pag sama ang panahon, hindi na talaga sumasama sa kanila. Talagang natatakot ako mga idol, hindi tayo marunong maglangoy mga idol. At nagpapasaya rin naman tayo sa ating mga viewers mga idol. Tulad din yung nanonood ng ating video ngayon. Talagang na-enjoy nyo naman yung ating ginagawang bablog dito. Kasi alam kong sa mga panahon na kayo ay walang ginagawa, so nakikita ninyo kung paano yung kung anong klase ng pangingisda yung amin dito sa Talibon, Bohol mga idol. So kung gusto nyo sumama, mag-message lang kayo, kasama namin kayo mga idol. Fishing adventure tayo mga idol.
agad, wala nang chichiburitsi. Talagang napaka-presko ng ating mga isda mga idol. So tayo rin ang pumipili ng ating maluluto mga idol. So nasa atin lang yan kasi tayo ang nangingisda mga idol. Yan, masarap tingnan pag ganyan. May mga huli, hindi masyadong malayo yung distansya. Medyo makakaipon rin mga idol. Sa mga ating may viewers dyan, sa mga silent viewers natin, mag-subscribe naman po kayo sa ating YouTube channel para naman updated po tayo sa ating mga ginagawang fishing vlog mga idol. Para po sa kalaman ng lahat, yung huli nating isda mga idol, ito ay tinatawag na salay ginto. Ayan o, sa Tagalog salay ginto. Na search ko yan sa Google mga idol kasi hindi ko masyadong alam yung Tagalog nito. Pero dito sa amin sa Bohol, tawag nito ay karabalyas mga idol. Fast forward tayo mga idol kasi napakataas pa ng hilahin mga idol.
Amen na, amen mga idol. Atong kuya. Okay, kuha mga idol. Minimum mga 5 kilo tingali mga idol.